So mga ka-travelers, dito kami sa Niihama. So papunta kami ng Matsuyama. So marami kaming dinaanan ngayon. So nagdaan kami ng doon kami nag-start sa Marugami. Tapos papuntang Mitoyo. So Mitoyo, Kaonji. So Kaonji. So malayo-layo pa yung Matsuyama. So matagal-tagal ding travel namin. Start kami ng 3 o'clock. So dito kami ngayon. So si Aringo nagtatai pa. O dito na kami sa Matsuyama. Re, anong masabi mo sa Matsuyama, Re? Okay rin, no? Ganda yung lugar nila. Matsuyama City. Init na. Starting kami ng 3 o'clock tapos nag-run 4. Kaya dyan, mamura po kag-rider ba? Mamura po kag-rider na helmet na ikuhaon ba? Helmet na ikuhaon na ito dyan para inon rider ba? Siyo City. Siyo. May bundok na kanina mababa. Hindi ako nakapagpapalito ko para lalabas ko para Ito yung pinaka maganda sa Japan, yung mga farmers nila. May mga little train sila, tingnan nyo, may mga release ba? Tingnan nyo, may mga release yaw. yung mga guhit na yung bakal yung brown, ibig sabihin, ito, ano pala yun? Release. Release pala nung sakayan yan. Siguro mahina lang yan, paano lang yan. Yung Kakakyat lang talaga. pakakyat lang, Pero- pakakyat pa ba? Ito gagastusan mo yung ganun. Yung bundok. Sa Pilipinas, yung ganun. Ay, pakita mo yung mga daanan yun, daan. Oh, ito yung mga daanan niya, oh. Tingnan nyo, mga daanan niya, oh. Mga release ba? Panghakot ng ano. Yung mga products, mga mikang, Wala naman yung orange. dagat. Panghakot ng orange. Ito, panghakot ng orange, oh. Mga release ba? Punta pa dyan, oh. Sa pinakamataas.
Sobrang layo dito sa Wajima. Pakalayo talaga. Sakit ang TLL dyan. Labikugan. Basta ikaw ang kasama, Panginoon, buhay namin ay tagumpay. Purihin ka, dakila ka, Panginoon. Wala na kaming hahanapin pa, nasa'yo na ang lahat. Ikaw ang tunay na tagumpay. Basta ikaw ang kasama, Panginoon, buhay namin ay tagumpay. Purihin ka, dakila ka, Panginoon. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na ibinigay mo sa amin, Panginoong Jesus. Basta ikaw ang kasama, buhay namin ay tagumpay. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na ibinigay mo sa amin, Panginoong Jesus. Basta ikaw ang kasama, buhay namin ay tagumpay. Salamat, Panginoon, sa iyong kabutihan na ibinigay mo sa amin, Panginoong Jesus. Basta ikaw ang kasama, buhay namin ay tagumpay. Basta ikaw ang kasama, Panginoon, buhay namin ay tagumpay.